Magandang araw sa inyo mga boxing fans. You're watching Bad Aratilis for life. Magandang araw sa atin lahat mga boxing fans. Saan man panig kayo ng digdig, dito na naman tayo sa another episode ng ating Badaratilis Boxing Channel. No? So pag-usapan natin yung mga naganap ngayong araw na to, dalawang uh, laban. Okay, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, pindutin mo yung subscribe at uh, pindutin mo na rin yung notification bell para pag may bago tayong uh, video o meron tayong live event ay ma-notify ka. Okay? Alam niyo marami nagkukumpara dun sa nangyari kay Boom Boom Bautista at saka to si uh, Romero Duno no na nung nasabak sa medyo world uh, stage. Actually, uh, kung kung titingnan lang natin, malayo pa si ano eh, malayo si Romero Duno kumpara natin kay Bongbong Bautista. Dahil lang laban na yun ni Bongbong Bautista, kung hindi ako nagkakamali, world championship 'yun ang kalaban niya. Samantalang 'to si Ryan Garcia. Alam naman natin lahat, isa lang 'tong uh, magandang prospect para sa Golden Boy. 'Yun nga uh, pagkakaiba nga kasi si Ponce de Leon eh dating champion yun hindi ko lang matandaan kung championship ba yung laban na yun ni Boom Boom no? so ibang iba dito samantalang to si Ryan Garcia ay uh, dine-develop pa lang hindi nga binamadali to ng Golden Boy no? so tama lang yung pagsasalang kay Garcia inuunti-unti nung sa ano nga sa may post conference uh, tinanong nga si Ryan kung may kakalabanin na ba siya mga champion so ah uh, sa 2020, tsak wala pa raw, no? So, maganda alam niya yung tinatahak. Kasi nangyari na yan kay, kay Canelo Alvarez, no? Pero yun nga yun, di ba? Yung naranasan ni Canelo Alvarez, sinasabi ngayon ni Golden Boy at saka ng lahat, na masyado siyang bata nung inilaban kay uh, uh, Floyd Mayweather no pero hindi ba nila naisip na sa bata na yun ni Canelo Alvarez at inilaban mo kay Floyd Mayweather kaya kaya ganyan ngayon si Canelo dahil sa experience na nakuha niya ron eh ma, pa, sana ganun yung maging utak din nito ni ano no, no? ma-realize nila na hindi yung zero loss actually hindi yung zero loss yung nagdadala ngayon sa box. yung galing mo no yung si Canelo Alvarez ang ko diyan kaya gumaling ng gusto yan eh dahil na rin doon sa natalo siya sa maagang panahon. Marami siya natutunan. Ngayon kung hindi nyo ilalaban to si si Ryan Garcia katulad ng balak ng Golden Boy na hindi mo na ilaban sa mga champion to, pahihinugin pa muna hanggang kailan, no? Hanggang kailan bago pa pahinugin. Sa mga Filipino boxer, wala tayong problema diyan eh no pag merong uh, pagkakataon na lumaban sa championship sugod so tayo na sugod so no wala naman tayo yung inaalagaan natin hindi mo na ilalaban wala tayong kumbaga uh, wala tayong pribilehiyo na katulad nitong mga Mexicano na si Ryan Garcia na hindi mo na ilalaban inaalagaan sa atin lahat eh. Kahit bata pa, may edad na, yung chance na makalaban yun yung pagkakaiba ng mga Filipino boxers no? dito sa mga alaga. Tayo, inaalagaan tayo sa bugbog. Bahala kayo dyan, lumaban kayo, matuto kayo sa... Wala talaga tayo yung uh, eto prospect, future champion. Meron siguro, ang nakikita ko sigurong ganyan, ito lang si Hames, no? oh pero napapalaban na rin nga ngayon si James Martin sa mga Pilipinong uh, big time din. Eh, no? Pero wala talagang katulad nito ni Ryan Garcia na inuunti-unti. Kung makakaganda sa karir ni Ryan o hindi, eh, bahala na balang araw. Makikita natin yan. Okay? So si Duno naman, hindi naman pa uh, 24 anyos pa lang naman si Duno. Eh. Alam mo, gulat na gulat lang ako dun sa nangyari hindi ako makapaniwala. Akala ko hindi siya hindi niya iindahin. Yung mga suntok. Is either napakalakas talaga ng suntok ni Ryan Garcia or uh, na talaga siya no? sa pinaliwanag naman ni Ryan Garcia sa temple dito sa mga tenga, bandang tenga. Siya pinatatamaan. No? At saka yung sugod agad eh para para daw si Marvin Hagler to siyan uh, si Duno na lumusob agad no so uh, hindi na natin mababago yun no eh talagang ganoon eh is either, uh yun talaga yung balak ni Duno sa to si Ryan Garcia ah uh, talo siya di ba <laughs> Talagang ganoon ang buhay ah eh. uh, hindi natin in-expect na ganun lang ang kakayahan ni Duno. Pero hindi pa tapos ang boxing para kay Duno, no? Ang pinakamaganda niyan, paano siya babangon diyan, no? Yung kasi hindi lang to simpleng yung natalo ka eh. Ano to eh, parang uh, kung ako uh, kung ako kay Duno, parang nakakahiya din eh, sa parte niya. Okay lang na matalo ka na uh, nagbugbugan kayo ng 12 rounds o bumagsak ka mga 10 round na. Yung first round, parang medyo ang uh, tingin sa kanya ng mga tao. Eh, siya na yun. I-prove niya ngayon na hindi talaga siya yung uh, iniisip natin. no eh, Nasa sa kanya yun. Pwede kasing uh, mapatunayan niya yan balang araw. Diba? May balang araw pa si, si Duno. Punta naman tayo dito sa isa panlaban. Gulat na gulat talaga ako kay Canelo Alvarez. Hindi ko in-expect. Una, hindi ko in na idodominate siya nito ni Kubalib, no? Uh, tama yung game plan ni Kubalib. Uh, gina gamit na gamit talaga yung haba ng kamay. Uh, yun lang. Yun lang ang depresya. Ang, alam nyo, ang tingin ko dyan talaga, mananalo si Canelo. Da, pero, hindi sa ganyang paraan, no? Ang akala ko talaga, tatalunin niya si Kubalib kasi, ido yan ni Canelo mula first round. Yun yung buong akala ko eh. Kaya manghang mangha ako nung nag tayo. Talagang purim-puri ko yung paggamit nito ni ni Kubalib ng kanyang haba. Tapos yung gulang niya. Naka ilang warning yung referee. Yung kinakatawan niya. Yung binabalikat niya si Canelo Alvarez. Nakailan yun. Tapos sa tingin nga natin kahit na yung live hindi mananalo si Canelo Alvarez sa ganong estilo na uh, pa isa isa lang kung sumuntok eh, parang ano scripted na FPJ pabugbog muna sa simula pero ang, ang ano ko doon, in, iniisip ko nga eh, no? sa dami ng tumama kay Canelo Alvarez sa dami ng tumama suntok wala man lang malinis pa rin no? Siguro tama nga yung sabi no ah uh, magaling pa rin, magaling pa rin na uh, boksingero tong si Cruz uh, Kobale, pero ang nawala na sa kanya yung power, no? Kasi ang dami talagang patama, sabi ko nga, putya, ang lakas naman nito ni ano. Uh, napakalakas naman nito ni Canelo Alvarez para saluhin lahat ng tama na yun, no? Tapos later rounds na talagang sa totohan ng ano lang ha, ang ang kinatatakot ko lang nga ron habang nagla-live. Kala ko ganun na hanggang matapos eh. Ang kinatatakot ko nga lang doon, baka manalo si Alvarez sa puntusan. Eh malaking ano no, malaking question. Pero hindi. Eh. Ang maganda kay Alvarez, nung nakita niya na tila na papagod na. Ah, ang ganda round eh ganun pa rin yung ginagawa. Ang gandun nga sa 11th round na yun, ganun pa rin ang ginagawa ni ni ano no ni uh, Kubalib, no talagang nung nakakita lang si Canelo na medyo pagod na at tinatamaan na pinanay panay na no sa 11th round nga at saka hindi natin sasabihin na hindi napakalakas nung nabitawan na yun ni ano ni Canelo talaga sumampay sumampay yung ano okay Uh, pag-usapan natin ngayon, okay na yan, di ba? Nariyan na yan, maganda yung pagkakapanalo, parang FPJ, pabugbog muna sa simula, tapos sa bandang huli, babanat, no? Uh, what's next for uh, Ryan Garcia? Nagsalita na siya na hindi pa siya lalaban sa championship. Taliwas sa ating mga pinag-usapan. Kasi kung si Romero Duno yung nanalo niyan, chap, ihahanap na natin ng champion eh. Si Ryan Garcia, alam ng kampo niya na bata pa, papahinugin pa, no? Baka sa 2021 para lumaban ng championship. Eh, ganun talaga, alaga eh. Dito kay Canelo, what's next for Canelo naman? Eh, ang tingin ko, hindi siya pwedeng magbabad sa light heavyweight, no? Magtapata na tayo mga kapatid. Talagang ina-expect ko yun na medyo mahina na to si Kobalib. Hindi ko lang ina na yung pinakita ni Kobalib mula first round hanggang nung mapabagsak siya, eh, ganun pa yung papakita niya, no? Oh, so, mal, yun yung pagkakamali ko. Akala ko, mula first round, idodominate niya ni Canelo Alvarez, no? Okay, kung malakas-lakas si ka, Kobalib, kung, kung malakas pa sumuntok, yun na nga yun. Yung si Arthur Bitterbib. Di ba? Ang lupit nun. So malakas sumuntok at kayang-kaya niyang kung anong ginawa ni ano, kung anong ginawa ni Kubalib na paramihan ng jab, kaya din Arthur Bitterbib yun. So pag-iisipan ni Canelo yan kung lalabanan niya, kung mag-unification ba. Malamang hindi. <laughs> malamang hindi siya lumaban kay Arthur Bitterbib. Okay, ano ang mga posibleng gawin ni Canelo Alvarez? Uh, pwede naman siyang bumaba uli sa kanyang weight level, sa middleweight or super middleweight. Or, pwede niyang ipagtanggol, di ba? Maging champion siya ng tatlo. Wala pa nakakagawa yun eh. Champion siya ng tatlo. Parang meron nakagawa yung dalawa. Dalawang weight, sabay-sabay siyang champion. Middleweight, super middleweight at saka light heavyweight. Oh, pag nagawa 'yun ni Canelo Alvarez, 'di ba? 'Yun ang kakaibang legacy. Siya, 'yun nga, 'yung laging binabanggit si Archie Moore, daw nakakagawa noon, eh hindi naman natin kilala na <laughs> matagal na yata ang boksingero 'yun eh. Yung pwede niya ipagtanggol yung light heavyweight, pwede niya ipagtanggol yung super middleweight at pwede niya pagtanggol yung corona niya na sabay-sabay ah. hindi naman sabay-sabay ngayon din ngayon din ibig sabihin ah, sa isang taon nakakatatlong laban siya para ipagtanggol yung kanya mga corona okay tapos ang susunod na tanong sa pagkakapanalo ba na yan ni Canelo Alvarez ay sapat na yan para maging tanghalin siyang number one pound for pound ng Ring Magazine. Ring Magazine na lang kasi sumusunod lang naman sa Ring Magazine ng lahat eh. Sa tingin ko, sapat na yan. Kasi kung ang i-dislodge niya, number 3 siya ngayon, di ba? Kung ang i-dislodge niya lang ay etong si uh, Terence Crawford na wala pa naman nakakalaban sa welterweight na champion, imposible naman dapat nga. Uh, mas mababa pa kay Pacquiao yan eh. At itong si... Si ano naman si Lomachenko uh, sa tingin ko mas maganda na yung mga record nito ni uh, Canelo Alvarez kaya karapat-dapat na ma-dislodge niya na 'tong tong uh, dalawa na 'to no? para siya na yung maging number one Okay? So hanggang dito na lang pule Sana yung susunod no na mga Pilipino. Uh, teka nga po wala. <laughs> May <laughs> sasagutin lang tayo, no? Meron, <laughs> merong, uh, merong isang reaction na, sabi mo, mananalo si Duno, manloloko ka. Hindi. <laughs> Fearless prediction po yun. Prediction nga po, di ba? ah uh, batay sa yung mga paniniwala. Eh, pwede bang tama lagi yung paniniwala ko? Hindi naman po pwede yun. Dahil kung alam kung tama ako lagi, eh, pumusta na ako ng pumusta ng milyon. ba? Diba? Kikita tayo, no? Hindi po ganun yun. <laughs> Prediction lang po yun. Tapos, hindi ako naluloko. Hanggang ngayon, yun po yung paniniwala ko, eh. Nakaya sana ni Duno yun. Eh, natalo, eh. Ano magagawa natin? talo po tayo. Pero hindi po ako nang loko. <laughs> Nagkataon lang na natalo si Duno. Okay? Ganun lang po yun. Hindi ko po nakikita yung future. Kasi kung alam ko na po kung sino mananalo, tumaya na ako, ba? Diba? Madali lang aralin yan kung paano tumaya. Eh. Okay, so hanggang dito na lang po uli, hanggang sa muli natin pagkikita, Maraming salamat. Ang daming nanood sa live natin. 4,500 umabot sa isang uh, parte no marami salamat sa nanood hanggang sa muli na paglalive natin at sa dito sa ating channel Bad Aratilis po